Balik-tanaw sa mga istoryang tumatak sa taong 2019, tunghayan sa ulat ni Kim Bandarlipe. Sa pagbabalik-tanaw ngayong 2019, ilang istorya ang pinag-usapan sa North Central Luzon na sumalamin sa tunay na estado ng ating bayan. Una na sa listahan ng African Swine Fever na nagdulot ng matinding problema at pangamba sa mga hog raisers. Unang nagpositibo sa ASF ang ilang baboy na naipuslit sa Mapandan, Pangasinan. Ilang baboy rin sa Bayambang, Pangasinan ang nagpositibo sa ASF matapos ang series of blood tests sa mga baboy. Idiniklara ang Pangasinan bilang ASF-free dahil napatunayang galing sa ibang lalawigan ang mga baboy na kontaminado ng virus. Niyanig ng 6.1 magnitude na lindol ang Pampanga, kung saan napinsala ang ilang istruktura, kabilang na ang isang supermarket kung saan may mga namatay at nawalan ng trabaho. Ilang kontrobersiya ang bumalot sa Philippine Military Academy sa Baguio City matapos mamatay ang ilang kadete. Unang pumutok ang balita tungkol sa pagkamatay ni 4th Class Cadet Darwin Dormitorio dahil sa hazing. Nasampahan ng kaukulang kaso ang masangkot sa krimen. Sumunod ang pagkamatay ni 4th Class Cadet Mario Telan Jr. matapos malunod sa kanilang swimming class sa akademya. Pinakapinag-usapan ang pag-ambush sa dating gobernador at kongresista ng Pangasinan na si Amado Espino Jr. sa San Carlos City, Pangasinan. Naging sanhi ito ng pagkamatay ng bodyguard nitong si Police Staff Sergeant Richard Esguera at driver na si Agapito Quizon. Naaresto naman ang 22 sospek na nasampahan na ng kaso. Ako, si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.